So, ayan mga ka-adventure, magandang umaga sa inyo, no? May pupuntahan kami isang lugar, ayan. Punta kami sa Bolo Beach. May maganda ron eh. Malapit lang yon. From here, may pupuntahan tayo isang beach resort. Ayan. Parang nasa likod siya ng kung naririnig niyo yung 100 Island mga ka-adventure. Ayan, nasa likod siya noon, no. Curious lang ako napuntahan, no, kasi taga dito kami, tapos hindi ko pa napupuntahan, no. Ayan, kaya bisitahin natin, no. Tingnan natin kung maganda ba talaga yung isla na yon, or pwede na, no. Pwede lang pang pagtambayan, pag-stayan, di ba? Mga ka-adventure, mabilis lang to, no. Quick ride lang to, at bibisita lang tayo doon. Stay tuned mga ka-adventure. Alright. Walang daan, dito na lang. Kuya, saan pwedeng dumaan papunta dun? Thank you, thank you. So, ayan mga ka-adventure, makikita nyo naman, no? Nasa dagat na tayo. Haha. Ah, nandito tayo sa Bolo Beach. Ayan, no? So, dire-diretso lang to, no? Ayan, linaw ng tubig, oh. Ayos pumunta ngayon dito. High tide siya, tapos wala masyadong tao, no? Alright. Nandito tayo sa bayan-bayan, no? Parang looban siya eh. Hahay. Kaya hindi siya halata masyado, no? Maingay. Ayan, may mga fish pan dyan mga ka-adventure, oh. Hahay. Yung mga laman siguro niyan, mga mga bangos, tapos samaral. Yan yung mga pwedeng ilagay dyan mga ka-adventure, no? Tapos hipon, ayan, alimango. Maganda to kasi konektado siya sa dagat, no? Ayan, no, kung makikita nyo. Ayan. Ayan, no. Yung mga kasama ko nahuli na, no. Ayan. So dito 'yon, no. Ayan, dito 'yon.
Yan, no? Dito na tayo. Ha? Meron pa atang pa-diretso dun eh. Pwede nating diretsuhin pa eh. Tay, magandang umaga po. Nagka-canvas kami ng mga resort na pwedeng pagtuluyan. Ito na ba yung dulo? Ah, wala sila overnight. Pero dito pwede mag-camping, no? Anta na siya. Sige tay, babalik kami rito. Tapos sisilipin lang namin doon. Sige tay, tingnan namin. So ayan, may mga na oh. Yohoho. So hanggang dito na lang siya mga ka-adventure oh. Wala nang iba. Ayan. So meron pa dito. Kaso sarado na eh. Hindi na pwedeng dumaan, no? Yan. Kumbaga eto tay, ano na to, putol na to, no? Government property yung Camantiris Island, Kin Island, tapos yung Kin Islands na may activities. Pero ibig sabihin doon wala nang parang ganito na resort, no? Wala na, dead end na. Ito, magkano tong ano? ay pag po yan yung family room yan, maramihan ang yan. Oo, ilan po yung capacity dyan? Ang talagang kanyan, 10 person, ngunit kahit na 15 kung mag-gusto nyo kasi malalapad yung double bed. 15 kasya. Magkano po pag overnight dyan? Dito sa pagtransaction nyo sa management. Mayroon naman kasi ino-offer nila ngayon, hindi ko lang alam kasi nalilito na ako. Nung 6 season, medyo alam ko yung kakalakaran. Kasi medyo mali na rin yung income, baka mayroon din discounted dyan. Okay, opo. Sa bagay. Kung gusto nyo, ilang araw, kasi wala namang hassle dyan kasi kompleto rin kami ng ilaw. Generator kami. May generator na, no? Mayroong panel po. Tapos kung gusto nyo naman, campsite, may sarili kayong tent. Pwede rin. So, ang panon, entrance fee, halimbawa motor, 200. Yung parking niya, parking. Yung kanito, yung tapos yung tent pitching, kahit gaano kalaki yung tent nyo, maliit, 250. Okay. 250, no? May kuko yun. Tapos yung kubo doon tay, binaparenta rin ba yun? Oo, big pack yun. 3K, ulit maliliit lang yun. Maliliit lang. Yun pang day tour yun, pang day tour. Ay, O pang overnight din yun. overnight din yun. Okay. Dalawang pan-room, dalawang aircon yun na maliliit. So nga lang kung family lang ng dalawa ang kikiting mo, pwede kayo doon, naapat. Malalaki. Ganun siya na kubo ng maliit. Bawat ka din ng 3,000 yung person. Per night, no? Kahit na 5 kayo kung gusto nyo dun. Wala naman Kung kasya, no? ng tao na sinasabing, sobra na kayo dyan. Hindi. Basta gusto nyo mag-60 kasi. Pwede naman, no? Dito privatize. Kung sino yung taong nandito sa loob, yun lang ang makikita mong ikot-ikot. Tsaka tahimik, no? Sobrang tahimik. Kalaban mo lang dito, lamok. Malamok dito pag gabi? Pag ganitong mahangin, Pag ganito wala, kalmada, pag talaga. Mga ka-adventure, ito yung lugar nila, no? So, ayan, peaceful, tahimik, di ba? Ayan, narinig nyo naman, nando doon, ayun na yung 100 Island, no? Nasa gilid, tapos pwede sila mag 100 Island dito. Tapos eto, solo nyo to, pwede nyo paliguan, yan.
Ayan. So, arat na kayo dito mga ka-adventure, no? Sa Alaminos, Pangasinan. Alright. So, ayan mga ka-adventure. Hi! Ayan, pupunta kami dito. Silipin namin yung room. Ayan. So, maluwag siya, no? Tapos double deck. At dito, pwede bang... may pull out pa. Ito yung CR, no? Ayan. Bagong bago, no? Saka hindi ganyan naman yan. May baby pa rin. Tapos, mga ka-adventure, paglabas nyo, ayan, no? Ito na yung makikita nyo. Yung view. Pwede rin kayo mag-car camping. Syempre, may bayad. Mga parking fee lang. Tapos, pwede na rin kayo mag-pitch ng tent, no? Ayan. Tapos doon kayo mag-aalmusal, no? Hahay, sa may puno. Or doon, pwede. Ayan. Ito ang view. Makita ko sa inyo. Ayan. Makita nyo naman yung ano doon, yung kwarto. Diba? So, lakad tayo dito, no? Ayan, mga ano sila dito. Pwede ganun pahinga. Tapos, ang kagandahan dito mga ka-adventure, pwede kayo mag-hire ng bangka papuntang 100 Island kasi gilid lang siya ng 100 Island. So malapit lang, approximately mga 20 minutes nasa 100 Islands na kayo, no? Yan, napuno rito, oh. Pwede kayong mag-car camping lang or moto camping, no? Tayo kayong tent dyan. Ito pala yung kubo nila, no? Ayan, diba? So apat sila, no? Apat siya na kubo. Silipin natin yung loob mga ka-adventure, no? Hi! Ayan, no? May aircon pa pala siya mga ka-adventure. Tapos meron pang kwarto ron, no? Ayan. So pwede na for stay. Tapos dala na lang kayo ng ano, tent, diba? Ayan. Ang maganda kasi rito mga ka-adventure, pag gising nyo, nandito na kayo, no? Anytime pwede kayo maligo at buhangin siya, no? Ayan. Tapos ang daming puno, malilim, no? Ayan. So etong dagat na to, eto yung Lingayen Gulf mga ka-adventure, for your info dun. Diba? Lawak, no? Ayan. Ayan mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa Antanasya Resort. Ayan, dito yan located sa Alaminos, Pangasinan. Ayan, makikita nyo naman, no? Pwede kayo mag-stay dito, no? Tapos may duyan, mapuno, no? Ayan, tapos mababaw lang yung tubig dito mga ka-adventure, safe sa mga bata. Tapos pwede kayo mag-stay dito. Ayun, may CR doon. Lakad tayo dito. Ayan. Ayan, di ba? So, ito yung ano niya, shoreline niya, no? Marami nga ng seaweeds, no? Tapos, akyat tayo dito, no? Ito yung common CR nila mga ka-adventure. Parang private island siya, no? So, okay, maganda, di ba? Parang solo niya yung lugar. Tapos, konti lang yung mga tao, no? Ayan. So, dito, pwede kayo mag-car camping. Tayo kayong tent. Pwede rin kayo magrenta ng ano, no? Ng eto, yung mapag-i-stayan yun, no? So, ayan mga ka-adventure, ito yung yan, Facebook page. Ito na sa beach park. At pwede nyo hanapin si Tatay Ray, yung contact number or si Shirley Nadelan ng
Hindi ko sasabihin kung anong banda siya, no? Kayo na lang magsabi, o kayo na lang tumuklas, no? Andiyan yung number nila. So, arat na dito sa Bolo Pandan, Alaminos City, Pangasinan. Alright! Alright, hanggang dito na lang mga ka-adventure. So, ride safe always and alright!